Hi guys, Merry Christmas! Ngayon magluluto tayo ng ham and i-glaze din natin after. So ngayon, naging tradition na ng mga Pilipino na may ham sa kanilang hapagkainan tuwing Pasko. Ngayon, start na tayong mag-glaze ng ating ham. Ito yung glazing natin. So maglalagay tayo ng pineapple juice. Magmi-mix muna tayo ng glaze niya sa isang lalagyan. So, tachayin nyo na lang yung pineapple juice niya. So, meron tayong mustard. So, yung asawa ko, habang magluluto ako ng ham, siya naman nagluluto ng chop suey. Tapos to, lagyan natin ng honey. Busin ko na kaya itong honey. Man. It's open already, so we're gonna use all. Tunawin lang natin yung ating honey. Ito yung way ko na pagluluto ng ham. So, yung iba, mayroon naman tayong iba-ibang way, but this is my way. This is how I do with my ham. Lagyan natin ng brown sugar. Pasko na dito, meron po kaming background music. Kasi nandito kami sa Canada. So, we try to feel the same na Pasko sa Pilipinas. Brown sugar. Pwede na natin. Mix again. Tutunawin din natin yung ating brown sugar. Actually, may bisita kami ngayon. Yung sister ko, tsaka yung family niya, tsaka yung cousin ng asawa ko, tsaka yung tita ko, na asawa ng cousin ng asawa ko. Ayan, mix lang. Mixing. Lagyan natin ng ground black pepper. Ground black pepper, courtesy by Kirkland brand. Kasi doon ako nagtatrabaho. Kaya kailangan mahalin ang sariling atin. Lagyan natin siya ng ground black pepper para may kick ng konti, may spice ng konti. Huwag naman masyado kasi yung mga kids kakainin din nila to. Yung ano lang, madamtaman lang. Okay, put a little bit ng garlic. So, Kirkland brand din ang gamit ko. Kirkland brand, mura na, sulit pa. Mixing lang. Mix lang. Ayan. So ngayon, set aside muna natin tong ating mixture. Pero tikman muna natin. Ano ba yan? Disco? Yes. Lakas naman. Lakas ng sound niya. So, lalagyan din natin ng buong pepper. Konti lang. Do you have star anise? Yeah, I do. So guys, laurel, konti lang. So,
can buy this one of Costco too. And then, lagyan natin ng dalawang star anise. Lagyan natin yung star anise. Pampalasa. Pampabango. Yan. Manis mo natin. Slap. Yan. So, set aside muna natin ang ating mixture. At ito ang ating ham. So, may nagbigay sa atin ng ham. Ayun. Thank you sa nag-sponsor ng ham. See, may sponsor na ako. So, ipopok lang natin muna ng ano ba tawag dito? Barbecue stick. So, para pumasok yung mixture natin dito sa ham pag pinakulo natin. So, papakuluin natin yung ham para pumasok yung kanyang mixture doon sa loob ng ham. Otherwise, pag dinlace lang, sa labas lang siya mas sweet, pero yung sa loob hindi. Maalat kasi yung ham. Medyo may kaalat. So, ipopok natin. Yan. Para pumasok yung mixture pag pinakulo natin. Lagyan na natin siya ng guhit lang para maganda pag presentation natin. So, maganda yung kanyang guhit lang para maganda. Ngayon, lalagyan na natin siya sa lalagyan. Siya sa lalagyan. So, bubuhusan natin ang ating mixture. Ayan. Maghihintay lang tayo ng 30 minutes para pakuluan itong ating ham. So, after 30 minutes, amoy na. Okay guys, tatakpan na natin. Tapos ating mga 30 minutes lang. Okay guys, see you in 30 minutes. So guys, every 5 minutes, bibiling-biling natin yung ating ham. Kasi konti lang yung glaze niya dito. So, kailangan maluto yung both side niya. Malagyan ng glaze. So, bibiling-biling lang natin. Ayan guys, hinango na natin yung ating ham. Tapos ito, papalaputin na natin yung ating ginawang glaze. Ayan, malapot na. Malapot na siya. Yan. So, i-glaze na natin yung ating glazing sa ating ham. So, ayan guys. Luto na yung ating ham. Na-plating ko na rin. Iniwa ko na siya ng by slice. Ayan. So, ayan guys, ganda ng kulay ng ating ham. Mamula-mula. Ito po, ito na yung ating glaze. Ayan, yun yung glaze. So, malapot na yung glaze. Ayan. So, i-glaze na natin ngayon sa ating ham. Papahid na natin dun sa ating ham yung ating glaze. Ayan. So, ang lasa nito, medyo maalat naman na miss. So, well, na-wash out na rin yung alat niya kasi pinakulo na natin dun sa ating ginawang glaze kanina. Pero ngayon, yan, malapot na. Yan, papahid na natin. So, guys, mamaya papakita ko sa inyo yung finished product, actual finished product. For now, yan, ginaglaze na muna. Yan. Sarap.
Tapos lalagyan natin ng garnishing. Maghihiwa ako ng ating orange later. And i-garnish natin dito sa ating ham. So ayan guys, ayan na yung ating finished product. Ating ham for Christmas.